Welcome back kabayan. Dito po tayo muli sa off-ramp dito po sa may Plaza Dilaw. Update po tayo kabayan. So samahan niyo po muli sa magandang araw po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Kunyong lingkod, Romy Stop TV. Mag-update po sa inyo ng update dito po sa off-ramp Quirino Avenue. Dito po sa lugar ng Plaza Dilaw, Paco, Manila. Again kabayan, no, nandito po tayo sa ilalim ng off-ramp, no? Off-ramp Plaza Dilaw. Yan po yung papunta sa may Paco area in SLEX bound. So ito po kabayan yung Skyway Stage 3. Yan. At sa kabila naman po niyan, yan po yung old building na na Paco PNR station, no. So ito po nasa Plaza Dilaw po tayo kabayan. Ito po yung off-ramp, no, going to Paco, Manila, no. Paco sa may President Quirino Avenue going to SLEX bound. Ayan, so papunta rin po yan sa may sa Ross Boulevard or Paco Top. At ito naman po kabayan, no, yan po yung kabayan na going to United Nations Avenue. So yan po yung off-ramp na gagawin dito, no, dito po sa Plaza Dilaw, Paco, Manila. At ito kabayan, no, gawa na po yung concrete post, no, kabayan. So ito na po yung concrete post ng off-ramp to United Nations Avenue. So kabayan, ito po yung tinatawag nilang Plaza Dilaw. Itong area na to nasa Quirino Avenue. Ayan, so makikita nyo po, ito po yung Skyway Stage 3. Ayan, so yan po yung Skyway Stage 3 kabayan. So medyo makulimlim, no, medyo makulimlim. So kabayan, na po, ito po yung lugar ng Plaza Dilaw kabayan. Ayun, so bali update ko po kayo dito po sa may panulukan ng off-ramp Plaza Dilaw, no. So yun nga po, may nakita na po tayong poste, no. So mamaya lalabas po tayo. So kabayan, bali abangan po natin, no, yung paggawa ng flyover dito po sa may off-ramp Plaza Dilaw. So ayan, may nakabang na po na pagdadaanan ang ating flyover going to United Nations Avenue kabayan. So ito po, no, bali dito po dadaan yan kabayan, no. So dugtong po rito. Ayan, so doon may poste na rin po, no. Ayun, no, gawa na rin po yung poste. So kabayan, no, bali update po tayo kabayan. Ito na po yung update natin. Yun, no, bali karampunta po natin kabayan. May cover po po yan na na plastic color blue. So ngayon yan na po, inalisan na po ng balot. So ayun, no, bali na po siya, bali concrete post na po siya. Inalisan na na patutungan yan. Going to United Nations po yan kabayan, no. So galing din po yan sa SLEX bound, no. So dito po sila dumadaan going to United Nations or Tunagtahan kabayan. So yun nga po, no, ito po yung update natin dito.
Yun, may poste na po, ano? Okay na po yung poste, kabayan. Okay na po yung poste, kabayan. Ayan, no, yung dalawa, no? Nakatayo na. So ito po yung update natin, kabayan, no? Bali ayun, okay na rin tong concrete post. So ito po yung gilid niya. Ito po yung gilid niya is Skyway Stage 3. So malaking bagay po ito, kabayan, sa ating mga motorista, no, kapag nagawa na naman po ito. So ayun, ayan, shoutout po. So kabayan, yan po yung mga container van. Ayan, yan po yung mga papuntang pier po yan, no, sa ating sa south. Ayun, no, sana nga, kabayan, no, by early next year, sana matapos na po ito, no, para at least magandang bago matapos ang bago matapos yung taon ay sana okay na po ito, no, para at least bago matapos yung term ni Pangulong Duterte ay nakatatak na po rin sa kanya to, kabayan, katulad ng ibang proyekto ng Marcoses. So yun nga, kabayan, no, yun ang latest update natin dito po sa may Quirino Avenue Extension. Ayun, bali dalawang girder pa rin po yung nailalatag. At yun, may mga poste na rin po, no, dun sa bandang unahan para sa flyover na gagamitin, no, dito sa may off ramp. Ayan, Quirino Avenue Extension. So again, maraming salamat po sa inyo, kabayan, no. So yun po yung naging update natin dito po sa may off-ramp Plaza Dilao, dito po sa may Quirino Avenue Extension. Muli maraming salamat po, si Romy Stock TV, at taos puso po nagpapasalamat po sa inyong lahat. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please like and subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po, lalo na po sa mga magsasubscribe pa. Ayan, maraming salamat po sa suporta ninyo. So again, maraming salamat po. God bless us all. God bless all Filipino. God bless Philippines. Thank you so much po.